Ginoo ko kaya kay mga buto matawan na to eh. Kuy! Aram dili di ay. Nangan may kasi kulot, oy! Balik na ta dito ba kay sayang kay tong bar dito diwa na to na nakuha. Gani no. Ali ra gudlot. Kisam tay mong giingon nga espiritista nga naabot diri tong baryo. Na dumulag wala ba na ko sila kontak pero ningon si Pungpong adto do sila dire. Aw kana mayo kay para makuha na to tong gold bar dito ah. Nya dam sige sa ba na to. Na, kuy, wa pud biya ko kabaluan na kay wala koy kontak ato. Ambot na kanibus kinsin basing kabalo. Nah, katong muskat sa Kim GS good si Ed Kaluwag ba? Kailan magisibos ulit na. Id kaluwag. Oh, tama, mo na kauban ako sa una, sig panulog damang. Nuang nay mo halid. Gold bar atong tuyo dire dili mangitag damang. Sir, magkuson nga. Kauban mo na ko to sa una. Ilumson, burit-burit sa ka, miya biya ka tong niagi. Kaluwag kayo. Nana sila? Saan na sila? Atong kuan ba? Katong ipaabot na to ba? Buon na itong nasa kuan. Oh, na siya. Oh! Mo na oy. Ito na yun sila, Master. Nagpatawag sa'yo. Napis ka Tagalog bunday ni kuy sa pagkasabot to ani. Na, ambot lang ay. Di po bibiya ko kabalo mo Tagalog kay Greenwood ako kutob. Ikaw kin. Gap, hindi ka man nagsabi na Tagalog man day ito. Baka si ulit kabalo. Sos, kasisiw. Brother, kumusta? Okay lang brother, ano may tutulong ko sa inyo? Gusto lang namin, brother, na makuha yung gold bar sa lumang bahay. Palang alam ko na yan brother. Kasi malayo pa lang nararamdaman ko na masama ng amoy nito. Pabangal pa muna. Ay, atay, gidamay po ganing gamay suwang. Lid, inalid lang nga na ta. Naghanap, yaw-yaw nyo, drawing. May kasabot diri. Nagilagi pagulat ba? Brother, tayo na brother sa lumang bahay. Sige, tara. Sabay ka kuani no? Hindi na siguro. Sabay lagi yung hadlok ko. Dito na tayo, brother. Ikaw no. Relax lang. Sa paon na lang. Sige pagtali mo diya. Madali lang. Sama ni kelak iyo. Oh, na ni manulak man. Wag di wala si kaluwag. Bagi niya, bagi niya. Naman na oy. Tinuga. Namatay kayo kon, nabugsuwag. Hayop kayo. Muntik na nawala kapangyarihan ko. Tanawa lagi inyo mo ginatugan kon. Di sound magudok. Kayo good. Natukod ko ang aking baba. Baba? Naisip ko, wala pala Bantog akong niya baba. ko. Di unsa may buhaton na to ani karon? Ganto. Gento? Gento? Gento. Hindi basta gento. Makinig kayo sa akin. Kailangan natin maghiwa-hiwalay. Kayo na ang bahala sa multo at kayo na ang bahala sa gusto nyong makuha sa bahay na ito. Maliwanag? Sige. Maliwanag kuya. Okay. Tara ko mga tao na to. Tara. Hey, kuandre. Ano to tubong ba? Awas, buko. Wala ko na rin. Alimusin natin eh. Ay, biyahin. Dito ang sunod. Sunod ang dito na pagbarino. Panadali na sa pagbarino. Ito pong, sinato diri ba? Ako bulbar yun diri. Klaro, nung ngayon eh. Isa. Diin.
pangit na gusto. Parang na, malapit ka na makikita ang gusto. Hala! Ikas sa takong balay! Patay ang asawa nito ah! Tayo na! Yung sakali nilang asawa! Great! Siguro na nila ba?